na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play loto, PCS o loto. Araw-araw, let's play loto, PCS o loto. Buhay giginawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play loto, PCS o loto. Araw-araw, let's play loto, PCS o loto. PCS o loto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO. Magandang hapon po muli sa inyo lahat. Simulan na po natin ang ating pangalawang ng Aqua Steel versus Blue number 3458 Pangasinan. Let's play Small Town Lottery. I'm ready. Winning number 38. Number 38. Ibabalik po natin ang number 38 para sa ating pangalawang pagpili. I'm ready. Number 6. Our official winning combination for 5-pin draw for today are the numbers 38 and 6. 38 and 6 in stock order. Congratulations po sa lahat po ng nanalo. Ako po muli si Jerry Masalan. Lagi po natin tatandaan. Si Zeso hindi umuulong sa magtulong. Maraming salamat. Official promise